Merry Christmas everyone! Ngayon lang po nakumpleto ang aming family. Thank you so much po. Welcome to Bicolanang Ilongga YouTube channel. Thank you for dropping by. Please do subscribe. Bye for now. Nabiyahe tayo going to United States of Manila. Bye bye. Bye bye. Ang ganda parehas ko. Okay, bye bye. Merry Christmas, brother. Hapon. Alas ay. Thank you. Yes, fly to Manila. Thank you din, Mayas ka na. Iloilo International Airport. Thank you, darling, sa bakasyon mo. Uwi tayo sa Bicol. Ay, hindi na. Cebu Pacific tayo. Flying na. Yes. Going to Manila. Bicol. Bicol. At home, please do an attention to your cabin moving app. King, Joyce, and Lee will not demonstrate to you the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt to ng Ilongga. Ayan, gamit na lang ang uupo. Hindi na kasya. Ito ang super sexy namin sister. Oh. At ang kanyang pamangkin na medyo ano. Ganda ng bahay din. Ching-ching! Ay, tama na ching-ching ang hindi. Tama na, last na yan. Ay, sana hindi ito ano. Isa. Marisha, ano mas bago? Wala ka na. Hindi. Okay. Ang dahil natin masinag na. O yan, sige po. Kaya namin, yung ano, yung motor doon na nakaparada, tinitignan siya ng masama. Kasi nakita, di ba, may baby pa ako. Sama ng tingin doon sa tricycle driver, parang feeling ko gusto. Sabi na yun, gusto nyo kasi. Ay, gano'n, tignan mo ang bait. Christmas na po sa inyo. Sabi niya, oh sige ha, hindi ko alam, 50 jeans na pala. Kasi 30 yung movies. Sabi ko, may gagawin ko kayo. Oo, maano, no, solid na. Ano yung pintuan? Oo. Yan ang mapagawa nila. Maambon na. Mami. Diyan, pag sa ano? Hindi ako halos mapagalaw. Ganda po no? Yung mga... Tapos yung ano po, pag malayo yung mga forest din. Haluin man. Kaya lang, wala, kayo po kayo mag-ano. Kumbaga, you have to make a choice. Pwede, nagmamagin natin tingin na sa'yo. Pwede kayo po ako sila. Ito kasi dapat. Hindi pa din? Hindi pa nanay? Hindi pa. Puso-puso. Nakita. Hindi ba tayo na kasi Yung ano na yun, oh. Ano tawag dito? Yung dagat. Manila, oo. Manila, Dibay. Manila, Dibay. Oo. Laguna, Dibay pala. Laguna, Dibay. Ano pa minsan na kami? May kambingan. Ang luwag na, daddy. Ito yung mga bulan-bulan. Nakalay na. Yung last kasi na nakarating yan dito, no? Paywa, ano yun nasa airport? Nakalay. Akala mo na magbuha. Ano kaya, Shane? Nakalay. Maluwag na nga eh. Hindi pa yung ano ko. Remember, 14 hours pang tayong babiyahe. Siya na.
ganda. Sampaloc, Tanay. Welcome to Sampaloc, Tanay. 2 oras pa lang po tayong nagkakabiyahe mula kanina sa Marikina. Saan? Dito sa Tanaan, sa Pan. The house of peace. Robinson. Robinsons. May volcano. Try ko. Ito tayo sa bato. Pansit bato. Basta pansit pa yun, Ayun po pansit bato. May pino, may lapat. Pwede assorted? Hindi, pwede assorted. 350 ang 10. Assorted? Ano ba? Makeup challenge sa loob ng bar. Is the 5-minute makeup challenge. Kasi magpipicture sa Katsawa Yan, di na mukhang kargador. Ay, ang ganda. Ang kinis naman. Thank you sa aming sisi nga fashionista. Ay, ka na tayo. Hindi dito si Ate. Hindi daw. Ang tama lang ha. Ayaw mo yung parang sinapal. Welcome to Katsawa Ruins. Magkano nga ba ang entrance fee dito? 30 ata eh. Oo, may entrance fee. Parang 30 pesos. Oo. Hindi ka sila kaya. Welcome to Katsawa. Oo. Kaso matagal yan. Ano yung da? Doon sa loob, papasok doon sa may ano ng mayon. I love Katsawa. Okay, dali. Post na dyan. Morning! Bicolan. Good morning and welcome to Bicolan ng Ilongga Channel. Dito po tayo ngayon sa Katsawa Ruins. Ay, ayaw magpakita ng ngayon. Dito kami kasama ang aking mga kapatid. Galing kaming Marikina. 18 hours na kaming nagbabiyahe. Medyo hindi mabilis yung driver. Ito. Hello! Lian Ching Ching! Okay! Aming mga bagets. Tuwan-tuwa ang mga bata. Wow, si ma'am! Ay, galing kuya. Oh, ayan, magbabayad lang kayo. Ay, enjoy ang mga bagets. Kuya Lian! Pag nakita mo ang ano nila, family pic ate, panalo. Oo, kaya. I-edit ko pa yan. Po, picture daw po. Ito wala. Affordable na naman. Ano, masiguran. Ay, na ba yan eh? Welcome to Utabi. Thank you, Lord. Papasok na kami na Utabi. Utabi.
Pasulod. Ay, dito nga sa resort. Diyan. Di ba dyan ba ang lupa ni Mayla na nabili niya? Oo, maaga pa gising. Gising na, tapos punta na tayo doon. Lahat ng beach doon, puntahan natin. Kala nila, hindi natin magagawa ito. Ayun. Huwag ka muna malong. Meron pa ba man yung kinarang? Ay, tabi. Nalugi na, napuno. Rock ang puti. Wala, puro utang eh. Puro utang ang puhunan, puro din utang ang ang customer. Ganda ng bahay. Ano yung puri niya lang may-ari ng bahay na yan? Ay, kay Mercy. Kalubihan mini store. Pwede. Sa elementary school. Tabi ES. Sa elementary school. Tapa ng ES. Parang tabi na. Ano naman kung mababa na? Dito tayo na. Ay, kayo na. Ano pala, Pidoy. Tata Pidoy. Ito ka naman na yung Mercy na, yung pinablo. Oo, nabalay na magayon. Ayan, may Dito na po kami sa Barangay Tabi. After 20 Sakto'y 40. Oo, hindi ko lang kailangan may baga. Doon kita. Hindi kita. Ay, nakaka-excite naman. Bye-bye! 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 Many times Bye-bye! when Bawal kasi maganda. Diretso na dun sa bahay nito. I close Sir, masulod to, di ba? Di ba may saludan? Ay, ano ba? eyes, I hope you Dahil sa quarantine na. Bago tayo can hear the sound Yes, barangay ito. from my mind. Dahil quarantine. If I can meet you in nights like Good morning, Achen! Thank you, Lord, so much. Thank you so much. Dito na po kami. Ano oras ning sarili mo? It's 1:45. 1:45. 21 hours. Thank you, Lord. Please. Dumating na kami. Thank you po. Thank you very much. Bababa na ba? I still care you, I still love you. Ganun pa. Kaya kalagsa na ano kaya na nabagay. Kain na muna tayo. Pwede mag-kiss kayo naman. Ayun na ba? Diyan na kayo ang pinggan. Walang pinggan. Thank you, Janine. Oh my God. Hello! Dito na po kami. Ito, quarantine kami 2 days. Thank you, Tito Tuneng, sa balay mo. Good evening, everybody. Yamiti Kudasay. Makisay-kisay. Yes, mangisay-kisay. Busy ang people. Ay, hala. Sorry naman. Masyado ka naman. KJ naman inaalaga mo. Ito ang ating mga chef. Busy-busy, mga dalubhasa. Nag-aral pa sa France, sa London, sa Europe, at sa culinary arts sa Amerika. Uy, ubos naman daw. Ay, wow. Kala ko ay paglaan ng sinunod. Ito ang ating pusit, 1 kilo, 390 pesos. 390 to. Wala, ayan kasi. Jaran!
Mayan, may ink pa man. Ay, wala na. Wala na nga. Natapok ni mga. Oo, masira mong bagaan ata. Sini mo, wala sina to da. Bagay man ta, inina na imod ko ng black. Hindi ko pala. Oh, yun pa naman ang the best. Tapos yung tipong pag nire-rate. Paano nga, dalaga na. Iba ang mundo. Wow, ang gaganda naman ng drawing. Kaninong drawing to? Kuya Dandan. Wow, kay Jello, saan drawing mo? Ha? Saan drawing mo? Saan? Oh, kay Kuya Dandan. Wow. Very good. Saan pa? Saan pa? Saan pa, Kuya Dandan? Ay, ang galing naman. Ang galing ni Kuya Dandan. Ay, doon ang kwarto. Ay, hindi ka doon matulog. Ate Teya, dyan kayo sa loob. Para hindi istorbo sa daanan. Dyan kayo. Dyan, sa ano. Pakiling section. Ay, sorry. Bungguan. Ito, ganito, nagtutulungan ang bawat miyembro ng pamilya, diba? Sige. Ito, ha? Ito, si Yami Tikudasay. Ito, tulong-tulong. Tulong-tulong. At kailangan pambili ng bigas. Hindi, pambili ng bigas. Ang masahe, pambili ng ulam. Ito naman ni Ate Aye. Kailangan naming maglagay nito. Ito. Dito. Ayan. Na nating mag... Dinner. Thank you, nakuha na doon. Kain na. Ano, hindi ka makain? Goyi. Ang ata-ata. Ay, wala pa. Naghahanap hotdog at itlog? Asan? Hanggang ngayon ba naman? Oo, nag-itlog pati at hotdog. Di ba nag-itlog? Request ko Kuya Shane at Ate Aye. Naman siya naman. Thank you Tita May sa pagluto. Enjoy. Ate Aye. Thank you Lord. Thank you. Ito na po ang Ayan. Thank you Lord. Thank you so much. Enjoy. Ito, libre lang dito sa barangay. Ano sama sa atin? Para lang po natin tayo. Kasi nakapag ka naman.
Kukuha dito, meron. Hindi lahat kahit patay namin yun. Yan ang aking sister. Walang makakala. Kahit patay ka lang, lalo ka naman. Sa haling gabi, sa pagulong mo, hanap ko ba ako hanggang sa pag-isip mo? Kahit sandali, aking ginasa, para bang kapiling lang Wala na tao. Closing time. Ganun lang. sa piling mo. Closing time. Mom! Yung mga mahingi talaga si Ira. At saka, dito ay lang. Baka po may mga mahingi sa ayun pala yung antili na ano. Yung narihan. Dito na ako. Nagkakit ko ang tower. Dito pala kami kanina na nakabot. Good morning, Sorsogon. Dito yun ang shooting ng I Love My Heart. I Love My Heart. Sorsogon. Yes, nakating din kami. No, mama, it's not pag it's loud. Morning, welcome to ano lang po, wala Sorsogon. Akit kami dun sa yes. Sister Ma. Good morning. Kuya Dandan, say hi. Kuya Dandan! YouTube channel kami doon. Ay, mag-on ko na. Awit! Source, Siri. Yung pala yun. Dito sa ano, yung itok ko kanina. Yung may eyelash pa yan. Tuwa kami sa kalsada. May truck ko, may Ay, may truck! May truck! Ay, may truck! Oh! Maganon. Kaya may truck! Uy, buhay ang mga kapatid! Yan, dito kami nakita ng kalsada. Wala, yan ka pa. Wala. Wala. Masama pala. Ano na, dito ka. Ano pala? Wala, dito na. Ang ganda. Okay. Sabi ko bali, una lang. Ang ganda. Ayan, hi guys. Ayan. Lumipad ang aming team. Kasama ang aming kaibigan. Ayan. Ang di umano'y bentahan ng mga prutas at gulay. Ang di umano'y ate na namamakyaw ang pera 500 lang. Ayan po. Sa lahat po ng mga kaibigan namin sa Sorsogon, bisita po kayo dito sa store nila. Ano yan po? Ayan po. At ang siya po ng aming kuyang poging-pogi. Huwag nakakalimutan. Ayan. Ang mga mangkong pang sosyal kahit mahirap ka lamang. Ayan. Ayan.
At meron pa akong buwakong tindero. Ayan, hi ka. Hello guys, what's up? Ayan. Taken na po yan, pero pag depende sa buyer. Depende sa buyer. Depends if the price is right. Yeah. Madali naman. Madaling kausap. Madaling kausap, pwedeng take out. Punta na po kayo dito. Ano, may mga pala. Ay, sige. Sige, madam 250,000 bigas mo. Di ba kala sa mga? Pwede mas price punyelo din. Pwede ba tayo may isa pag wala na? Ayan po ang aming madam. Ang bunso ang magbibigay ng 5K sa Pasko. Ayan si Madam Ayla. Ayan. Barakal na, barakal na. Kaya mo yan! Kaya mo yan! Sabang Park. Hindi kumakain ng kabag. Beneficiary. Ay, ting, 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 ting. Ang cute ng baby naman. Position nila yun na dati gusto Yung yung sa paglalo na sa pagkulitan ng Sabang Park. Matlasada. Ay, ting, ting. Landing. Tayo sa Relance. Relance sa Anbulan. Wow, ito pa. Pwede na po ang palengke. King King! Gandang bata. Oh, apple ang pig! Kung ano kung nakalimutan na nakakagalan, hindi makuha nyo. Okay? Kung halimbawa, hanggang dito lang yung na-blow nyo, 20 pesos lang makukuha. Pero kapag nakarating dito, may 50. Pag papunta na, Sige na. Kaya mo pa. Oh, good. Di ba nakasalo ko na?
Ayan. Sino na surek ko? Banira ng Merry Christmas, brown out! Okay. Good morning! Thank you for watching. Ito, mag-exit na tayo. Thank you, Jesus, na nakauwi po ako. Ayan na pala, may ano na. Wag na plato para di doble ang hugasan nila.